mga kamix. Maduday meron of Mercedes City. Mag-igat-igat mi dito. Ito na mo ng Bato-Bato River. Curious kami dito. Bato-Bato River. Ito mi sa Bato-Bato River, ha? Pag nalangan gid tagad sa mga kauban kay nangawalaan na gyud to basta nawala ning mutya. Ako mong kining mutya makawala jud. Mangulat-hulat lang mi diri dapita aning atbang sa Adventist. Ya, ay atbang lagi mo. Init pang panahon, kaulano na lang, pag isa na naabot, ahan ka to. Basta nangita pa tog pang konsumo na mo dito. Ay wala may kanon. Si Charya, ay saan kanira mong balon, kanira. No. Nangita sila og sudan, og lotaw. Ay nana sila. Here they are. Nana, let's go na. Bye-bye. Nakikita rin sumi mo, tabang na mo, motor na mo, kung hapadulong ilang ni? Pasigarbong tourist destination sa Mercedes out at Philippines. Lalala. Oh. Yan ko kaya ako naging i-plain dagdag yun among yun, ha? Nasa ka din magtinay. Bangundi. Ay, bangundi. Yan mama. Hi, nabot na mi. Hindi nakita mig balay. Kadala, yan ay kasi ang balay niya. Hi, nabot na dyan mi. Kape kayo. Kape, upagit ako. Kape yung lingkod. Diyan mo ginawa sa pista ko. Salong na si Tris, salong na. Hi, dali mo ko pa ako auntie. 5 minutes later. Nalagi na yung murang kuan. Napay gaduha madilitan. Iba, dyan yung mga tag-ulan na. Uy, kaya ako mga kauban. Naning kamot dyan ka para makalahos kay ang panahon. Wag yun, iuyon sa among gusto. Nag-recycle na lang yan. Recycle indigenous. Goodness. I could escape. I don't wanna
Looking like an angel, but you're savage, love. When you kiss me, I know you don't get two fucks, but I still want that, your savage love. Thank you. Ayan po eh. Okay ra na. Thank you. Kapag yun, nakabit. Kaya na yan yung pagkaon. Ngayon natin mga... Ay, kuwan. Luya kayo nilang tawon. Luya kayo walang tawon. Kagawag kamuti. Ikaw. Pahilantan mo, alin ako. Ay, lang, idugo mo na ito. Wala mo sa kabat, huwag pa itong square nga. Hala na ilang sa sayop-sayop lang inyo. Hot and spicy. Nagamit kayo yung kamot. Luya kayo mga kaanggi, eh. Agay! Koso ka! Nakalan ko sa ulan! Nakalan ko sa Cake to, nakabit. Luya ay nangilok. Nagilain! Nangilok. Nangilok yung pagkaon. Nangulok sa ebe nga. Mahong ka. Malimugmog ka. Go! Alaka, alaka! Ravela! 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 Okay, raga!
Kanadjud madam. For watching, please like and subscribe. Bye! Tastes like strawberries on a summer evening.